Good morning, Nacho. Good morning, ma. Good morning. Nagpapara si Atang. Dito kami guys tuwing umaga. Dito ko pinapaarawan si Asha. Akala mo na sa Tagaytay ka. Diba? 6 AM pa lang ng umaga. Gising na kami para mag-aaral kay Atang. Ayun. Tuyo na to. Siya ay inakain na dito. Kahit 4 months pa lang si ate, nakikikain na dito. Nagkakamay na kasi.
baby, I can't.